Hi Hey guys! guys! Welcome back to our Channeling! Yay! Ooh. Hey guys, it's me, Madge. Hi guys! It's me, John. And for today's video natin guys is magpapalakol challenge tayo. Ito na. Platform ID, IT Yumiko Hime. Codename Rebirth. Oh, pam, pa, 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 pam, pam. Saan tayo bababa? Platform? Ano ba yan? Mga hampas nga lang tayo, tas platform. Farm. Simulate drop. Yun lang, no? Hirap na maglaro ng ganyan? Ha? Alam niyo ba guys, yung screen kasi ni John parang disoriented, ganun. Something like that. Something yung ano, tawag doon. Basta, sira yung screen niya, kaya... Pwede bomb? Oo, pwede bomb. Hanap tayo. Hala, may footsteps sa akin. Sabi niya. Oh my God! Dalawa, John! Dalawa! Ay! Ay! Ayaw tumama. Ay! Meron dyan sa bahay, John. Bilisan mo. Ay! Wala tayo! Wala tayo! John, huwag kang mamamatay. Boy ka. Oh my gosh. So, ganun guys yung gagawin namin buong game. Jum mo yun, Jum. Mamatay ka. Wow, natrap master siya. Wala ba? Jum! Jum! Hurt ako. Ako din. Ala, Jum, takbo. Jum, takbo, Jum. Abo. Uy, na ano siya? Wala. Makukuha ko yung baril. Ito bot. Ito bot. Dito. Pumasok ka. Ah. Ay, snowboard. Wala. Nice. Pingaw meds. Oh. Rar. Zombie. Rar. Rar. Bug. Bug. Yay. Medyo may nagbabarilan dyan. Tara. Hindi na daw. Kitty, baka may matutong kagada. Sana yun? Hoy, bumalik ka dito. Bumalik ka dito. Walang hiya ka, niloko mo ko. Shoot na ka. Ang bilis mo tumakbo. Matay ka. Matay ka lalaki ka. Manloloko. Manloloko ka. May tao dito. Hala na dyan nag-snowboard. Hala dyan may totoong tao dyan. Ah!
Diyo, may nabol ako. Look at this. Mamatay ka na. Mamatay ka. Mamatay ka. Diyan napatay mo yung totoong tao. Hindi. Tumakbo. Hello, totoong tao yun eh. Nag-skateboard siya. Ang ganda-ganda ng snowboard ko eh. Wata. May kalaban dun, oh. Hello, Jum. Ayun, Jum Meron mo. sa akin. Ayun, Jum. Pababa, oh. Skateboarding ko to. Di, sa akin meron. Sige. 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 May nang snipe. Oh my gosh. Saan? Jum, ayun, Jum. Kita mo na, nagsisnipe. Oo. Ow! Mama. Kaya sa akin! Oh my God. Wag po. Nag-skateboard na ako, babe! Jum. Yan! Ang dami nila. Umalis ka Jum. ako. Oh my gosh, Jum! Iniwan mo ako. Visit ka. Jum, nasan ka? Layo mo. Pumasok ka na dito. Huwag mo akong iwan. Takbo sila eh. Wala tayong baril. Wait lang, antay kita dito. Tap dito sa... Ano? Ah! Jum! Jum! Ah! Pasin mo. Oh my gosh, Jum, pasok, pasok! Wala, Jum, ayun oh. Ano, daanan, no? Meron nga eh. Shit. Babato ko ng zombie. Batuan mo zombie. Boom. Nasa left ng building. Ayan, nandun sila. Attention sila! Jum! Jum! Takbo! Run for your life! Gusto lang namin pumasok ng zone. Flower ako. Isa akong flower, hindi niyo ako kilala dito. Nasaan ka? Jum, flower ako, Jum. Namata? Saan ko ilalagay? Abot kaya yung zombie sa bang? Kung may tao, saan dyan? Yung red. Pucha, saan? Ah! Go! Takbo! Ah! Takbo! Wala akong napatay. Yan, abot dito. Dito tayo sa bahay. Uy, ikaw yun? Ala, Jam! Ah! Binabaril ako! Ha? Binabaril ako! Maglagay ka ng mga trap sa mga pinto. Jam! May nag-ano. Wala na akong bomba. Sumubomba. May tatlo pa kaming kalaban. Gusto mo concussion? Ito, concussion. Sige, ibaba mo kung anong gusto mong ibaba. Parang may nagbato yung bomba. Oh my God. Oh my gosh. Wala tayo. Basta. Ibato mo lang ng timing yung ano mo, zombie-zombie. Jom, ayun na sila, Jom. Bato mo na doon. Ah! Wag po. Oh my gosh, yung zone. Jom! Patay ko yung isa nila. Ah! Sige. Napatay mo?
Napatay ko? Napatay ko ba? Nagbato-bato lang ako trap master tapos makatakbo ko eh. Ang funny.